kung may upset na nangyari sa playoffs ng MPL Philippines Season 16, yung laban ng TNC versus ONIC, yung pinaka-iconic. Kasi umabot ng Game 5 and you will expect na mahihirapan yung M6 champions sa isang team tulad ng TNC. Back and forth siya and may mga tweaks na ginawa ang TNC para makuha yung panalo. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung tatlong changes na ginawa ng TNC, and out of those 3, i-share ko rin sa'yo yung pinakasimpleng pababago na ginawa nila para mapatumba yung ONIC Philippines. Number 1, low-key XP. Kung merong isang special na ginawa yung TNC is yung adjustment sa XP lane. Kung titingnan mo, yung mga previous heroes na gamit ni Trimar, mostly pang balagbag talaga. Tapos sa final game, bigla sila nag-chill na XP Uranus. Hindi mo mahalata yung impact niya, pero once na gamit ng tama, iba yung ambag niya sa laro. In which, first turtle, yung very first impact na hinain niya is zoning. Bakit walang CC yung Uranus? Nasa zone yung puhunan niya. Kaya may kita mo, tinatake advantage ng TNC yung box out na binibigay ni Trimar para makuha ni Zaida yung turtle nang walang contest. So not only zone, pero it also buys them time. And every second na pagbugulo na ginagawa ni Trimar, espasyo yun para libre makuha ng TNC yung mga advantage na pwede nilang kunin, which dito, after ng turtle, diretso agad sila sa orange buff ni King Kong, giving opportunity para makanakaw sa buff ng ONIC. And may kita mo sa bawat laro ng Uranus, after niya mag-clear, rotate agad nasaan yung jungler ng ONIC. Ang sakit niyan kapag ikaw yung core kasi lalong lumalaki yung disparity ng gold difference sa Lancelot dahil sa zone and pag-buy time na ginagawa ni Trimar. Kaya naging effective yung Uranus pick kasi ginamit ito ng TNC to their advantage. Wala masyadong set sa side ni Trimar pero yung presence alone was enough para magulo yung buhay ng ONIC. Number 2, umaapoy na kamandag. Kung merong ang crown na roamer na hindi pa nababasbasan ng MPL trophy, Chaknu is the guy. Iba yung aura kapag Chaknu katapat mo sa roam. And in this game 5, pinakita niya sa first minute pa lang ng laro, tumuklaw agad yung Mamba. Nag-wings by wings yung Farsa para mabilis siyang makuha yung minion wave. And yung Grok nilatag agad yung pader, setting up for a set, forcing yung flicker ni Super Fins. So wala ka ng lipad tapos wala kang flicker, which reported na yan, yari ngayon siya sa Lancelot. Kahit alam mo yung skill, kung wala kang pantakas, wala kang ligtas. All of that sequence nangyari kasi finorce ng Mamba lahat ng escape mechanism na pwedeng gawin ni Super Fins, giving an easy pick-off sa jungler ng TNC. Kaya makikita mo in this game, yung pressure na binibigay niya gives no space para sa roam and mage ng ONIC na makaporma. Especially sa Farsa, ang hirap ng buhay ni Super Fins dito kasi lagi siyang inaabangan. And between Grok and Gatot, mas mabilis yung setup ng Grok. Kaya kahit gusto gumawa ng play ni Busco, hindi niya magawa kasi nauunahan siya ni Chaknu. Same concept lang yung ginawa niya with the Uranus pero may biglaan factor. Kaya mamalik mata ka lang, naglaho na hero mo. But if there's one simple change that made this possible is number 3, draft. May simple tweak lang silang binago which started sa game 2. In my perspective, ganito thought process nila. Ban natin Grok, giving the impression for a hakaban pero kunin natin yung other alternative which is Hilda. Then sa game 3, ONIC nang ban ng Grok and permanently banning yung Hilda dahil sa performance sa game 2. In which natalo ONIC sa game 3 kasi chinoke ng TNC yung jungle pool ni King Kong. Then, upon looking sa game 4, hindi binan ng TNC and mas prenayo ng ONIC iban yung Hilda and other mages. Though talo ang TNC sa game 4, but yung games 2 and 4 sets up the impression na mas prayo ng TNC ang Hilda kaysa sa Grok. Then nung game 5 where everything is on the line na para bang top card, nilabas nila yung Grok at the very end, prayo pick pa. We're not sure if lahat planado, but the way I see it, yung performance ng Hilda sa game 2 forcing na ma-permanent ban in the succeeding games, pag-ban ng Grok from games 1 to 3, then biglang hindi binan sa game 4 sets up an illusion na akala ng ONIC hindi gagamit ng TNC ng Grok, which nakita mo paano nahirapan yung ONIC with those setups. Medyo tricky, pero if ever that change na pinabangon nila yung Hilda para lang may tago na Grok talaga yung main na alas, sheesh, what a play by TNC. Soccer analysis. Though hindi sila nanalo sa lower bracket finals against TLPH, it was a dark horse performance
nung nilaglag nila yung ONIC, and it speaks levels na dahan-dahan na makuha ng TNC yung tamang timpla for a championship team. Hoping sa next season ay makita na natin sila sa international competition. Diyan mo to video na ito kung saan nagbigay pa ako ng other ideas paano nababaliktad ng isang dark horse team yung mga malalakas sa liga. This time, yung panahon na nasa Omega pa si Chuck nun. Check mo, baka di ko pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you, mga kalis. Let's go.